Hello! Anong ulam nyo mga ka-MU? Wow, MU. Ibig sabihin, mutual understanding o kaya murang ulam. So, ka-MU ang tawag ko sa inyo. O, diba? Anong ulam nyo? Kami, ito, puro mga gulay, okra, at talong. Alam nyo ba kung ano ang lulutuin ko? Hugasan ko muna. Hindi ako masyadong dadada ngayon kasi ayaw nung iba. Ito naman ang talbos ng kamote. Pero ako lahat na ng dahon para walang tapon. Sayang din eh. Sisimplehan lang natin ngayon. Kaway-kaway sa mga gusto ng mga simpleng ulam. Pakuluan na natin ang ating mga gulay. Ayan. Alam nyo ba kung ano lulutuin ko ngayon? Actually, nothing special naman. Pero, ito yung klase ng ulam na mapapadami ka ng kain. Pansin nyo ba itong aking kaserola? Paborito kong ginagamit to eh. Maganda. Ang ganda ng brand na to, tsaka high quality ang pagka-stainless. Balikan natin 3 minutes. Ganda, hindi siya overcook. Crunchy pa to. Ito, 1 minuto ko lang pinakukuluan to eh. Para hindi masyadong malata. Kayo ba? May mga tanim kayong ganito? Kami kasi wala eh. Wow! Prito tayo ng galunggong. O diba? Pangmasa. Mga lutong pang probinsya. Tingin nyo yung mga sosyal. Kumakain kaya ng ganito? Kaway-kaway sa mga sosyal. Ay hindi. Kaway-kaway sa mga pasosyal. Sabi ko nga, nothing special sa video natin na to. Kaya lang, gusto ko lang kayong matakam. Sarap eh. Ito yung nagpapadami ng kain ko. Magsangag naman tayo. Sisimplehan lang natin. Hindi tayo masyadong maglalagay ng kung ano-ano. Simpleng ulam, simpleng sangag equals simplicity. Bango, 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 bango. Ito na ang kanin. At asin lang ang ilalagay natin. Actually, meron na kaming sinaing. Pero, dahil may kaning lamig kami, idadagdag na lang natin to. Panoorin nyo hanggang dulo tong video na to kasi may shoutout ako. Baka ikaw na ang nabanggit ko. Shoutout time mamaya.
Okay na to. Heto na, matakam kayo. Fried rice. Nilagang dahon ng kamote. Nilagang okra at talong. Pritong galunggong. Sarap. May sausawan. Nilagang kamatis para kay Mister. At para sa akin ay buro. Hindi lahat kumakain nito. Kaway-kaway sa mga Kapampangan. At mainit na kape. Kain po tayo. Shout out time. Marami-rami po ito. Ma'am Monet Navarro. Try ko yan. Nakatikim ako niyan. Nagbakasyon somewhere in Norte. Pero merong okra at kalabasa. Thank you for sharing your recipe. God bless. Thank you din po. Try niyo po magbakasyon sa South naman. From Ma'am Lady Butterfly. Hello po, ilang taon din po ako kumakain ng saluyot dahil sa taglay kong sakit. Laga-laga lang. Now, makakakain na ako ng ibang luto sa saluyot. Wow, maiba naman sa panlasa. Tipid-tipid na masarap. God bless. Thank you rin po. Naku, salamat at makakatulong po ito sa inyo, Ma'am Lady Butterfly. Ingat po kayo and be healthy po. Kung ano man po yung sakit ninyo, it was already healed by God. Amen. Shout out din po kay Ma'am Sandy Duga-Duga from Abu Dhabi. Hello po, ingat po kayo dyan. At ito ang isisi ko, si Ma'am Julie Perez. Hello, kabalen. Pareho tayo sisi kahit anong pagkain gusto ko. Nako, sangkot-sakutan tanay mo. Pa magluto tayo mo, kabalen. Thank you. Ito din, overwhelming ang mga comments nito. Si Ma'am My Music. More recipe, please. Love your channel, love your food, love your simplicity recipe. Truly, Murang Ulam. Stay healthy. From Proud Pinoy, Proud OFW. Hello po sa inyong OFW. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching.